Hello guys, good morning po. Ngayon, August 27, 2021. So guys, may i-review ako na isang gamit ko na binili 2 years ago ata. And ito yung guys, ito ang Powerhouse flux core welding machine. So ito guys, 2 years ko nang ginagamit dito sa shop. So itong i-refill ko ngayong bala, pang 8 na siguro to. So guys, hindi naman sa pag-advertise nito, pero kung bibili kayo ng flux core welding, itong Powerhouse, kasi alam ko matibay. Yan, medyo kita nyo na madumi na. So marirecommend ko ito sa mga beginner pa lang, tsaka kahit sa mga nag-heavy duty na welding, kayang-kaya nito kasi ito ginamit ko na rin sa pang heavy duty to, tumatagal siya kahit ilang oras. So guys, mabibili nyo naman to sa Lazada. Sa tingin ko 7,000 ko ata binili to eh. Yan, hindi pa nag-sale yun, bagong labas lang ito dun sa Lazada, kaya binili ko na dahil kailangan ko rin dito sa shop. So guys, bili na kayo sa Lazada. So, matibay itong Powerhouse.